Saan? Ayan, layo na. Sila yun. Go, go, go. Ha? Yung game?
naman para sa computer yan. Okay, try mo ha. Try mo ito ka. Try mo nga. Try mo nga. Pwede try. Sa pinaka-edge yung show, make sure yung papapwede mo si edge. And dito na po yung bigat ng katawan sa legs. Para yung pressure na nasa Kano yung kaya? Ha? Kano yung kaya? 4,000 din natin. Ha? Almost 5,000. Ah, almost 5,000. Ngayon yun. Pak Joy. Ha? Ah, parang ganyan. Parang rubber na ano, no? Yes. Foam rubber EVA, Virgin stock props po yung material. Hindi pare-parehas pala. Mas maganda siguro ito. Para mas maganda. Sige, salamat. Yan. Para saan? Para sa tiyan. Ay, yung vibrator yan. Yung massage. Ito din. Ito. Ay, may electric. Ha? Di pa tapos ang taas pala? Oh? Wala pa. Tapos. Hindi pa tapos ha? Wala pa. Wala naman palang mga pagkain doon. Wala pa. Ang pa'y makante kaya niya. Ano? Nakalugyo pa ba? Kaya? Wala pa. Di pa tapos ang taas pala. Ha? Ang final pass nga ito. Coming soon eh. Monday to Friday, 11 a.m. to 10 p.m. Saturday, Sunday, 10 to 10. Second floor? Saan dyan? Kay Caro eh. Doon yata.
Ramen yan, ramen. Yan. Ramen. Diyan. Doon. Oh. Million na, may. Hmm? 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 Ganda ng Lexus, oh. Ganda. Lexus. Bigyan mo ay pwede. Food court yata sa baba. Food court yata.